So, let's proceed now with part number 3. Ano nga ba yung mga frequently asked questions during the interview kapag ka mag-apply ka ng US visa? So, yung mga babanggitin ko first is kung ano yung actual na interview questions na na-experience ko or yung mga tinanong sa akin ni Consul. Then, later on, I will also discuss kung ano yung mga possible pang questions na hindi naman natanong sa akin. Okay, so nung nandun ako sa mismong window, number 3, syempre, smile ka na, say good morning kay Consul. Ang Consul naman, ang unang question sa akin ay, why do you want to go to the USA? So, ang sagot ko lang is, just to have a quick vacation. Then, follow-up question kaagad siya, where do you want to go in the USA? Sagot ko pa lang is, I want to visit New York and maybe a day trip in Washington. Then, sabi niya, DC? Sabi ko, yes, Washington DC. Then, pero napaisip ako, sabi ko, may iba pa bang state na Washington? Yung pala meron talaga. Akanap ko lang kasi Washington DC. So, yun. Pagkasabi ko nung yes, sa DC po, pagkasabi ko nung sa DC, sabi niya, so, when is your plan? When is your travel plan? So, I said, April 2019. So, it was 6 months before na may travel plans. Sabi sa akin ni Consul, why are you applying so early? Ang sagot ko lang sa kanya is, because I'm available on this time. Hindi pong, oo nga no, ba't nga bang aga? Tapos sabi niya, you don't have available time between October to April? And then, smile na lang ako. And then sabi ko, I think the earlier is the better. Then sabi niya, okay. And then, proceed na siya dun sa mismong next question niya. Napunta naman kami sa topic na employment and my stay here in Bahrain. So, sabi niya, so how long have you been here in Bahrain? Sabi ko, I've been here for almost 6 years. And where are you working? So I said, my company. I said the name of my company. So how long have you been working in that company? So sinabi ko pa din kung ilan taon na ako nagtatrabaho dun sa aking company. And so next is, after niya akong tanungin about my stay here in Bahrain and work history, napunta na siya dun sa mismong travel history ko. So, tanong niya sa akin is, have you traveled before? So, ang sagot ko, yes, I've been to, enumerate ko yung mga bansang pinuntahan ko. And at that time, he was holding my new passport. So, scan siya dun sa mismong passport ko. But unfortunately, wala man lang yung katatak-tatak kasi bago pa lang talaga. So, yun. Sabi ko sa kanya, I have my old passport here. It doesn't have all the stuff because that's a new passport. So, I just hand over yung aking old passport and then tinignan niya yung bansang sinabi ko. Pagkasabi ko nung pagkasabi ko na I've been to, for example, sa Europe, I've been to Paris, I've been to Rome. Sabi niya sa akin, oh, you've been to Paris. Tapos, scan nga siya dun sa mismong passport. And then, wala nga. So, binigay ko na yung mismong passport. And then, pagka-scan niya dun sa mismong lumang passport ko, so, pagka-scan niya dun sa mismong lumang passport ko, at nakita naman nga niya yung mga visa stamp and mga entry stamp ko dun sa mga bansa, ang next statement na niya ay, okay, your visa will be ready after 3 days. Ganun na, huh? 3 days? Tapos na po. So, yun lang yung mismong questions na na-experience ko doon sa interview. Ang naisagot ko na lang is, thank you with a big smile. So, yun na yung mismong natapos na yung aking interview. I think it only lasts for 2 minutes or 3 minutes. So, ganun lang siya kabilis. So, it's just a profiling dun sa aking travel plans na nilagay ko na din dun sa mismong DS-160. So, yun na nga yung mga natanong sa akin during the interview. But, those questions depends on each individual. So, yun yung tandaan natin. Hindi po lahat ng naitanong sa akin ay pwedeng maitanong sa inyo or pwedeng itanong sa kanya or pwedeng itanong sa iba. It all depends sa pagsagot mo dun sa mismong sagot, sa tanong ni Consul. Kasi dun na lang siya nagbe-base sa follow-up question. Nagpa-follow up question lang siya based sa mga sagot mo. I just give you those question and answer to give you an idea kung ano nga ba yung mga natanong sa akin. But also, I will be giving also some
possible questions also na hindi natanong sa akin. For example, pwede ka din yan tanongin pagkasabi mo ng travel plans mo ng dates or something na location or destination. So, pwede ka din yan tanongin, why do you choose on that date? So, pwede mo ding explain kung bakit mo nga ba pinili? Bakit nga ba summer? Bakit nga ba winter yun? Or bakit kung autumn man yun? Or may snow man yun? So, depends on your purpose. Also, pwede ka din yan tanongin kung are you traveling alone? Will you be traveling with somebody or someone? So, depende ulit sa situation mo kung ano ba talaga ang mga plano mo. For me, hindi naman ako tinanong, but I traveled solo during that time. And plano ko naman talaga mag-solo travel that time. And then, what else? They can also ask you of how much do you think ang pwede mong magastos pagdating doon sa mismong New York or sa mismong pagta-travel mo. Yun yung mga kailangan mong, ito yung mga kailangan mong mga i-prepare na mga sagot. Kaya ako, ang ginawa ko noon is meron na talaga akong binudget ko na before pa ng aking interview. Nag-budget na ako ng ilang araw, ano yung mga pupuntahan ko, ano yung mga possible cost, ano yung expenses ko sa hotel. So, i-budget ko na siya lahat bago pa ako mag-interview. Kasi nga, pwede din siyang tanongin, magkano nga ba yung pwede mong gastusin? So, kapag nagsabi ka ng ganitong price, i-validate nila yon sa mismong funds mo at that actual date. So, it really depends on the questions and answers during the interview. So, that could be a possible question also. Pwede ka din niya tanongin ng, do you have any sponsor or who will finance your trip? Who will finance your travel? So, that could also be questions. So, if you have someone na provide ng expenses mo, so better to have proof also kung paano mo siya mapapakita, like kung meron ba siyang bank statement also, his savings. So, it all depends on that part. But if you have a sponsor, better yung financial capability or status ng mismong sponsor mo is hawak-hawak mo din yung mga evidence. Then, do you have friends or relatives in the US? Kasi part siya ng DS-160, so pwede din siyang tanungin sa'yo. Halimbawa, meron akong kamag-anak pero hindi mo din naman ka-close, pwede mo din naman sabihin. Or kapag may imimit kang kaibigan, so depende talaga dun sa situation mo. Just be honest. What else? Maybe this can be a tricky question. So, ano yung pwede mong gawing assurance dun sa mismong consul na babalik ka talaga sa trabaho? Pwede kasing tanungin niya ng ganun eh. So, how can you assure me, ganun si consul, na babalik ka talaga dito sa Bahrain? So, you can just answer them na meron kang trabaho dito, meron kang kontrata, and maybe, sabi nga doon sa isa kong nabasa is, ayaw mong sirain yung track record mo in terms of travel. So, yun. Those are another possible questions na pwedeng itanong na consul. Napakaraming possible question. So, yun. Napakaraming possible questions na pwede niyang ibato. But usually, it will last only, sabi nga is, sa mga nabasa ko, 3 minutes mostly ang interview na nagaganap pagka sa consul. So, as much as they can extract information from you, ibabato nila yon. But, just be consistent dun sa mismo mga na-fill up mo sa DS-160. Kasi dun lang nanggaling yun, yung mga basic question. Then, the follow-up questions depends on your answer. So, kailangan matalas din yung pandinig mo sa mga questions niya. Kasi baka iba yung sinagot mo nung una, sinagot mo dun sa pangalawa, nagka-contradict. So, yun yung mga possible outcome or scenario na mangyayari during your interview. Okay, so I hope those question and answer help you to prepare your visa application and interview sa consul. So, let's proceed na doon sa aking last part, yung part 4 na ng aking vlog na to. So, yung general tips. Ano mga ba yung mga general... Nakapagpalit na ba ako ng background? General tips. Ano nga ba yung mga general tips ko para sa pag-apply ng US visa? Number 1. Know by heart your DS-160. Kailangan,
ganun ko po siya kakabisado. Kasi all the questions, sabi ko nga kanina, all the questions will come out from your DS-160. So, kabisaduhin mo siya. Pinaka-tip ko dito is kapag ka nag-fill out ka na ng mismong application form mo ng DS-160, page by page, screenshot mo siya, then print it. Kasi, pagka na-kompleto mo na yung mismong DS-160 and na-print mo siya, hindi lahat ng nai-enter mo online will be printed out dun sa mismong hard copy. For example, yung travel plans, enter mo siya online, pero kapag ka na-print mo na yung DS-160, hindi siya lalabas. That happens to me. Nag-fill out na ako ng DS-160, then after, or nung before na yung malapit na yung interview ko, nakalimutan ko na kung ano yung inilagay kong travel plans. Hindi ko na siya maisip. So, I have to go back again and reprint yung aking DS-160. So, kung hindi ko siya naalala, baka pagdating ko dun sa mismong nung interview is iba yung isinagot ko dun sa mismong DS-160 at iba yung isinagot ko dun sa console. So, yun yung tip ko. Kailangan print every page or every part dun sa mismong DS-160 while you are filling up yung mismong form. Part by part yan. Personal information, contact information, travel history, travel plans. So, i-print mo siya kasi para may re-reviewin ka after mong makompleto yung mismong DS-160. So, during the interview, tip number 2, be honest and consistent. Lahat lang naman ng tanong ni Consul is based dun sa mismong application form mo. So, bakit kailangan mating magsinungaling? Diba? Unless meron ka talagang planong mag-TNT or something. But if you're really plan just to be on vacation, just tell everything and be consistent dun sa mismong sagot mo. Huwag yung paiba-iba yung tanong kahit dun sa mga paiba-iba yung sagot dun sa iba't ibang tanong. So, magaling manghuli yung mga consul na yan. So, kailangan consistent ka dun sa mismo magiging sagot mo at honest. So, yun yung tip number 2. Consistent and honest. Third tip ko is yung be confident. Alam ko na hindi natin maiiwasan kabahan. Ako ilang beses, marami na din naman ako, iba't iba na din naman yung dinaanan kong visa application kahit dito sa Japan ng huli. Magpapasa ka lang naman application form pero kinakabahan ka pa din. So normal lang nakabahan. Pero yun nga, just be confident pag nandun ka na. Kasi once na atakihin ka na ng kaba, ng sobrang kaba, baka mablangko ka at hindi ka na makasagot ng ayos pagdating ng actual interview. So, medyo malilito ka na niyan. So, yun yung iwasan natin kasi kapag nandun ka na mali-mali na yung sagot mo, it can cause you denial of your visa application. And, number 4, my fourth tip is dress properly during the interview. Syempre, kailangan maayos naman yung ating kasuotan. Hindi naman pwedeng kung ano-ano lang naman. Hindi naman sinabi mag-coat and tie ka, but at least dress appropriately. Long sleeves or something like that, and wag ka magchinelas. So, although hindi naman makikita, hindi naman sinisilip siguro ni Consul yun. Kasi hindi ko naman siya nakitang sumilip dun sa bintana. But still, dress properly. Yun yung fourth tip ko. Number 5 is read more vlogs. Watch more vlogs sa YouTube. Katulad ng mga ganito nga. Kasi nga, meron mga akong hindi nasabi. Baka yung sa iba naman, excuse me. So, kapag ka nanood ka ng mas marami pang vlogs, mas marami kang makukuhang information na pwede mong mai-apply during application mo dun sa actual interview mo. So, hindi ko sinasabing kumpleto na yung mga sinasabi ko sa inyo. Kaya, mas maganda is read more vlogs or watch more videos about sa YouTube on how to apply for a US visa. And lastly, visit this page. Ayan. Ayan yung general information about your about US visa. Kung ano yung mga type ng visa na pwede mong i-apply, ano yung mga common procedures na kailangan mong gawin bago ka mag-apply ng US visa. So, yan,
basahin mo lang yan, marami ka na rin information na makukuha pagdating dyan. So yun, natapos na natin yung 4 na parts ng aking US Visa Application Guide. Actually, nagawan ko na din to ng written blog. Link ko na din yan sa baba para doon sa mga mahilig magbasa. Nandiyan na yun. And yung aking 5 days itinerary, andyan na din sa baba. Click nyo na din. Kompleto yun kung saan ako mga nakapunta. And then, so review natin ano nga ba yung mga parts ng aking vlog na to. So first part is yung general procedure. Ano nga ba yung mga kailangan nating unang gawin? Mag-fill up ng DS-160, magbayad ng application fee, at mag-set ng appointment. Okay. And then, next, after mo set ng appointment, you have to prepare your documents. So that's the part 2 of this vlog. Prepare your documents. And then, part 3 is yung question and answer during the interview. Ano nga ba yung mga ginawa ko? Ano nga ba yung mga tanong sa akin during the interview? At mga possible questions pa na pwedeng itanong during the interview. And lastly, yung aking part 4 is yung what are my general tips. So, yun. Hopefully, makatulong tong vlog na to sa mga nagpaplanong mag-apply ng US Visa at mabisita si Liberty. Si Liberty kaya itong nakalagay dito ngayon. So, yun. Thank you very much and don't forget to like and subscribe this video. Okay, see you on my next vlog.